Ako nagsunod. Ha? Oo nga po. Ayan na kami. Naroon ko nang nagkakanta na kani ko no si Balasi. Pinauturan ako kanta. Nganak ko tapos na. Tibay. Thank you. Worth it. Worth it man. Dawa nagpagal na nagparabaklay. Praise God. Lalo mo yung bintana. Batag, natutong ko man. Bless po. Ayo. Uy. Asan na sila? Ano? Nauna na. Nagmotor. Kasalubong pa ko. Kamusta ang experience? Ang ganda ng experience namin. Kahit malapit kaming ma-disqualified. Bakit? Late. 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 May daraw dyan sa likod Buti na dyan. lang nakahabol. Sige kaya. Tapos, Sige. Abulak na sa lagi na. Sige. Amateur champion. Season 2. season 2. So, sunod, season 3, si Aw Aw. Abangan. Abangan. Si Aw Aw, season 3. Ano naman ko sa Ano mga experience sa abang kumakanta? Normal na ba yung kaba sa'yo? Or hindi ka na kinakabahan? Kinakabahan pa rin. Kinakabahan Oo, pa. normal lang kabahan. Kasi kung hindi nakabahan, hindi na buhay. Oo, Grabe. normal. Si ate. At dito na ako kila Chin-Chin. Ganit. Dinapay muna. Tapos iced tea. Kakarating lang ni Chin-Chin galing sa high school. Yung mga naghahanap. Dito na. Naganap din po kasi kami. Kaya, feeling ko kuya, Ano? yung next mo yung suggestion mo, Ano? ka, Ano? phone ka, Tapos paggabi. Kasi yun ay bablog. pag nag-vlog kasi Hindi, dala ko na yung ilaw ko dyan. dala mo. Maray. Dala ko yung ilaw. Dalawang GoPro yung gagamitin ko yun. Ay, gayon. Kaya maliwanag yan mamaya. Hanggang kuya, kisal ka drone, sabi ni Princess, Drone. Sarang gulay yan. Mamaya na. Ilang mama kanina nandito. Ang nandun na natin doon na. Nag-chikan sila dito. Chikahan? Nag-chikan sila. Nag-chikan kami, tapos habang yung dalawang mong kapatid nag-make up. Ay, nakapag-make up na sila bago pumunta doon. Pero Hindi ko na naabutan eh. rush hour. Rush na. Tapos sabi, mag-end na daw kami sa buto, may bunutan na lang number. Okay. Ano, manood ka? Nandito na lang. Manonood ka? Sige natin na yun. Ikaw? Pwede naman po. Yan lang pabalik. Ayan, tilapia. Ihawin. Ihaw. Pwede na siya ni Mama Chin-Chin. Sariwang sariwa. Ngayon lang nahuli yan. Ihawin. Ngayong hapon. Sarap yan. Asin lang. Bagong huli talaga, tasin mo. Mag-ano na lang ako rin sa saan ko. Kalamansi, tawyo, tapos may chili. Oo. Nag-iihaw. Tuloy-tuloy. Ito pa. May dalawa lang iniyaw. Punta kami Chin-Chin doon sa. Sige, sa doon po na kami. Punta kami doon sa concert. Is nag-drive na ka-concert. Ay, sana. Madilim. Madilim talaga. Ayun po, tapos na yung Hindi na kami nakapunta doon ni Chin-Chin para manood. May niluto kasi dito sa kanila. At sabi nung kapatid ko tapos na raw, nag-awarding na lang. Bali susunduin na lang namin sila mamaya pag papunta na rito. Dito na lang maghihintay kasi mahirap umikot doon. Gawa nga ng maraming nanonood. Ito yung sakyan. Kasi Chin-Chin. Ano maganda sa gabi? Ano pala? Pag nanalo yung mga kapatid mo. Pero Pwede. matik naman yun. Oo. Matik naman yun. Matik yan. Maglagay ako ng ilaw. Dalawa lang naman sila eh. At ayun po, yun nga, di na kami nakapunta. Miss Chin-Chin. Bali nagantay na lang ako nung signal niya, go signal.
na kung kailan susunduin. Maya pupunta na kami doon. Ayun, champion si Nini. At second yung kapatid kong isa. Bali lahat sila Congrats. bali lahat sila nanalo. Tibay. Tibay. Ang mo talaga. Ayun. Nag-entry ka kuya. Mag-enter ng vlog. Tapos di ko alam kung ano yung magiging ganap ngayong gabi. Kung kakain dito o magsiswimming. Kasi yung plano kasi tatry natin kung mag-swimming kaso baka kapusin ng oras alas 8 na. Pero pag pumayag yung kasadali na, nabubulol ako. Pag pumayag yung kasadali kasi gawa nga ng champion naman siya, kung pumayag sila na overnight talaga magdamag, swimming kami niyan biglaan. Let's swimming. Siyempre, sama natin sila. Pag pumayag yung pero kung abot alas 12 lang, wag na, next time na lang. Kung baka, kasi gusto nilang mag-swimming next time na lang. Siguro kung matuloy, ayain din natin sila pa rin. Pag may time sila. Oo. Diba? At first time nila na mamimit yung family ko, nagbubudol fight dito sa Boulevard. Diba? Ganda niya. Kasama sila mama niya. Para din? Bandi. Tapos, yun nga, para maiba naman yung vlog. Kasi yung mga ibang viewers nagre-request na isip daw ng ibang vlog na hindi naman sa puro sa pabahay kasi pare-parehas daw yung yung upload. Kaya ito na. Gumagawa ako ng vlog na kakaiba na hindi lahat sa pabahay project. Kaya naisip ko, sabi ko sa magulang ko na ako food trip tayo dun sa gala-gala tayo dun sa Boulevard. First time din nilang. First time nila mamang pumunta rito. Enjoy yan. Tsaka ni Papa. Kaya gusto rin nila na ayos daw yung naisipan ko. Yun. Tapos alam to ng asawa ko yung mga bawat vlog ko. Congrats! Solid! Ako nagsunod. Oo nga po. Ayan na kami. Naroon ko nang nagkakanta na kaniko no si Balasi. Pinauturo na ako kanina. Nganak ko tapos na. Tibay. Thank you. Worth it. Worth it man. Dawa nagpagal na nagparabaklay. Praise God. Lalo mo yung gitna. Batag natutong ko. Bless po. Ayo. Asan na sila? Nauna na. Nagmoto. Nakasang katalubong pa ko. Kamusta ang experience? Ang ganda ng experience namin. Kahit malapit kaming ma-disqualified. Bakit? Late. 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 Pwede raw dyan sa likod Buti na dyan. lang nakahabol. Sige kaya. Tapos, Sige. Ipabulat ka sa lagi na. Sige. Amateur. Champion. Season 2. season 2. So, sunod, season 3, si Aw Aw. Abangan. Abangan. Si Aw Aw, season 3. Ano naman ko sunod? Ano mga experience sa habang kumakanta? Normal na ba yung kaba sa'yo? Or hindi ka na kinakabahan? Kinakabahan pa rin. Kinakabahan pa Oo, rin. normal lang kabahan. Kasi kung hindi nakabahan, hindi na buhay. Oo, Grabe. normal. Si ate, nanonood. Feeling ko grabe yung support ni ate. Ate. Feeling ko nagkarasiya Ako pala kaya. tinutukoy niya. Oo, ikaw. Feeling ko nagkarasiya ka ka. Hindi, nonchalant lang. Nonchalant lang ako. No reaction at all. Amo? No reaction. Pero deep inside, sumisigaw. Paano yung sigaw na? Pero nonchalant lang talaga. Nonchalant. Low-key. Yung isa ko pang ate nanalo pa yan, ika-3. Oo. Ay, saan mo pala? Nauna. Ganda. Oh, you're swimming. May voucher pa. Yung Swimming kita ngawan? swimming. Pinagkulat talo sa voucher. Dasira ko one, Nasira event? Ayun o? Oo, da. Sabi kira. Kung ano kita swimming? Kat 30. 30 na lang. 30. Birthday ni Aw Aw. Invite mo sila ang
i-ano mo si Chin Chin, baka nanonood siya ngayon. Shoutout nga pala sa'yo, Chin! Chin, kung nanonood ka man! Nanonood siya ngayon. Maraming kami! Invite mo ka pa. So, Chin, kung nanonood ka ba ngayon, kung magbubukas ka ng YouTube, sabi mo yung account ni Paring Jason TV, ini-invite kita sa birthday ko. Sa May 31. Ay! Kinaon ba? Tapos na mag-siwi. Sa May 30 yung birthday niya, pero ini-invite mo. Ini-invite kita sa May 31. Ano? Hindi, sa May 30, sumama ka. Magkano lang kayo? Ay, nagsasalita yung nanonood. Nagsalita. Dito. Magkano? Kalapit lang pala yung birthday mo, tapos yung birthday ng kapatid ko. Yung birthday ng kapatid ko, 29. Ikaw, 30. 29. Magsabay tayo sila. Ibig sabihin, mas matanda yung kapatid mo kasi 29 siya. Ala, hindi. Kasi nawala siyang Ay! Tapos kaya 30. Magkaiba yung years. Magkaiba. Yung kapatid ko, ano pa lang yun? Wala ka matanda siya ng isang araw. Newborn. Uy, ako ba na mature iba na? Hindi na pala Ay, isang sample daw. Isang sample daw. Siya naman kasi Kung totoong nanalo sa isang sample. Ano yun? Nanonood yung mga viewers. Bakit sa din ang mag-parking? May pumarking na ba? Ano? Tatrabaho ba ka? Oo. Nagkagala, nagtatrabaho ko. Yan si mama, mga kapatid ko. Yo. Tara, Chin. Hindi na baga madilim yung vlog ko. Kasi may ilaw na ako. Diba? Magsulong pa ako. Nakanda. Kaya ito nga, Bing. Amoy. Sige lang. Ito na yung inihaw. Oh. Maliwanag na. Chin-chin. Uminom na ako ng gamot. Ayan, mga upuan. Iakyat ni Papa ni Chin-chin. Yun. Last na salang. Sa kanila. Butol! Ay, matarantay kayo mga kadlo. Bumalik kayo mga dito. Sa tapo. Ulat. Yan, hinakot na yung lamisa.